Hi everyone welcome back uh, to Bible with Janet and uh, this time I'm going to uh to continue uh the color coding that I started uh um I think 2 weeks ago and uh that was John chapter 1 so we're going to uh, continue the color coding to study the John chapter 1 uh i was uh, making a video at tagalog so i'm try i will try to uh, you know uh to speak english <laughs> so but anyway so this um uh, i'm going to share my screen okay so i already uh I have already part one with this kind of video. The color coding again red is uh, referring to the Father, and green is the Son, blue is the Holy Spirit, and the gray is human being or human. And uh, uh, there's another color coding here that I didn't introduce yet, maybe but uh, as we are going through uh, I think I'm going to introduce it and by the way I already have a color coding here but I'm not sure if I already uh color color code everything I mean I don't I'm I'm not sure so we were going to uh to do it again so um I mean I, when I was alone I'm, I I I was making this before I'm making a video so uh, what we are doing this time is to uh to to, to specify or to know the uh, the personal pronoun or in Tagalog uh panghalip panao ang panghalip panao ay ang tumutukoy sa tao bagay at lugar. Uh, so yon. Ah, uh, kaya ko ginagawa itong ito para ma, para magkaroon tayo ng idea uh, kung kanino tumutukoy ang personal pronoun na naka-indicate kung kanino siya ref, uh, naka-refer. So the reason also I'm doing this because um I think ah, uh, Uh, especially I have a, a, a sister, a oneness Pentecostal that I think they don't know how to read the Bible because they miss, they misunderstand or misunderstood the son of God, which is Jesus Christ. And uh, they think that Jesus is the father. So the reason I am doing this is to let them know that the father is not Jesus and Jesus is not the father. And either the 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 holy spirit is jesus and the uh, father so uh, this one i'm referring uh that's the reason why i'm doing the color coding so uh, the previous video i uh, i already done the uh, verse 1 and 2 uh, to to let them know that uh, this this salita or the word is with god uh, or kasama ng dios sa simula at ang salita daw na ito ay Diyos. So ang Diyos na ito uh referring ito kay the Son. So bakit si the Son kasi ma-identify natin na merong Son and Father uh and I think verse 7 18 uh yeah. So Jesus mentioned here on John chapter 1 verse 17 and all, and especially here on 18 let's read uh, Kailan may walang sa Dios. so here is he uh, this is the one that I uh, that I didn't introduce uh, the, uh why this is a uh, color uh, you know a uh, different color in every letters. So the reason being is for me when we said God, is uh, is either is either uh, the father and the son and the holy spirit so uh no one uh, kailan may ay, walang nakakita sa dios walang uh, walang nakakita sa dios walang nakakita sa anak sa atin ngayon okay sa, sa sa time natin ngayon walang nakakita sa anak walang nakakita sa asaama uh, sa Ama at wala na hakita sa banal espiritu. So paano natin malaman ngayon na meron o oh, totoo nga meron Diyos? Dahil merong nakakita sa Panginoong Hesus Kristo during Jesus Jesus time. So since hindi natin nakita ang Panginoong Hesus Kristo ngayon, nakilala natin ang Panginoong Hesus Kristo nang dahil meron na tayong complete Bible. So bakit sinasabi nito na kailan uh, balik tayo dito ha? Uh, kailan may walang nakakita sa Diyos na uh, walang nakakita sa Diyos. Ang natatang Diyos na nasa kanlungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. So, so uh, tingnan niyo po to, uh, Kulay green po ito. Bakit kulay green ang nilagay ko? Kasi ang sabi, kailan may walang nakakita sa Diyos. Di ba? Wala talaga. During the time even, walang nakakita sa Diyos ang natatanging Diyos. So sinong i-Diyos nito ang nagpakita na nasa kanlungan ng Ama? So since nandito na yung Ama, so itong Diyos na ito is referring to the Son. Kasi nga binanggit nito ang Ama. At walang magpapakilala sa Ama kundi uh, walang magpapakilala sa Ama kundi itong Diyos na ito. Ang Diyos na ito ang ang nagpakilala sa kanya ang Diyos na ito ang nagpakilala sa kanya. Sino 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 ito? Tumutukoy ito yung Ama. So so yan. So balik tayo sa verse 3 since natapos na natin uh, the previous video natapos ko na tong verse 1 and 2. So kung hindi niyo pa po napanood yung previous video, please click that uh, link ah uh, <laughs> click that ah uh, uh, yun yung nag-appear sa taas, click that uh it brings you there so nandiyan sa 3 na tayo idugtong natin yan uh, verse 3 ito yung verse 3 so alam natin na sa previous video sinabi natin sinabi ko na ang diyos ang jesus na ito ang kasama ni salita so kasama na niya bakit itong niya na ito green kasi ito ay referring sa dasan, Wala akong sinasabing ano ha, Jesus. Wala kasi walang Jesus ang nakalagay dito. Si, uh, kasama na niya. So ang niya referring sa tao, di ba? Referring sa tao. Kasama na niya ang Diyos. So sinong niya ay ang salita. So sino itong salita? Ang salita ay ang, ang sinasabi kong ito. Yung verse 18. Yan. Ang, ang salita ay Dios At ang salita ay ang Panginoong Heso Kristo kasi siya yung anak ng Diyos at binanggit si Jesus dito. Yan. So kung alam niyo po paano umintindi ng pangungusap, may intindihan niyo kung ano yung aking mga sinasabi. Pero kung wala po kayong unawa o paano intindihan ang pangungusap, I'm sorry, hindi niyo po ako maintindihan at pagtatawanan niyo lang itong ginagawa ko na to kasi hindi nyo naintindihan. So yung mga nakakaintindi sa akin, magpapasalamat sa Diyos at nakakaroon sila ng idea paano isangyaw, isangyaw, kung paano ibahagi ang uh, paano ibahagi ang salita ng Diyos ng akma o ano ang ibig sabihin ayon sa Biblia mismo. So uh, ang sabi ng Biblia na ang kasaman, uh, kasama ni kasama kasama na niya, sino niya? Ang the son. Okay? Ang kasama na niya ang Diyos noong simula pa. So kasama, pag sinabing kasama, may dalawang uh, may dalawang bagay or or identity na magkasama. So verse 3, nilikha ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan niya. Sinong niya ito? Ang niya na ito ay hindi ang Dios na ito ha. Kasi ang sabi niya, ang sabi nito ni nilika ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan niya at wa, at kung wala siya, walang anumang nilika. So, let us uh uh dig more deeper in here. Kasi nakalagay dito, di ba? Ah, uh, nilika nilikha ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan niya. Sino itong niya? Paano natin, paano tayo makasigurado na itong niya na ito ay color green or referring sa sun? Kasi nga, tingnan po natin ha. Noong simula, tingnan natin ha kung kanino nakafocus. Pag nalaman natin kung kanino nakafocus itong statement na to yung uh, yun, siya yung niya okay siya yung niya yung referring na niya at saka itong siya okay na nakalagay dito noong simula pa lamang ay naroon na ang salita tandaan ha unang binanggit ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos so, ang ang main focus sa uh, verse na ito sa 1 and 2, ay ang salita. So noong simula pa lamang ay naroon na ang salita. So focus sa salita at ang salita natoy kasama ng Diyos. At ang salita ay Diyos kasama na niya ang Diyos noong simula pa. So ang niya na ito ay patungkol sa si, sa sa si salita. So ang niya na ito ay ang salita na Diyos kasi nga sabi niya at ang salita ay Diyos. So So, ang Diyos na ito na si Salita ang siyang lumikha ng mga bagay. nilika ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Salita. Ha? Niya. Itong niya na to si Salita. Na ang Salita na ito ay ang Diyos. So, ulit, nilika ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng Diyos kasi nga itong ang Diyos na ito ay si Salita. At kung wala si salita, at kung wala siya, kung wala si salita o ang Diyos na si salita nga, walang anumang nilikha. So, naintindihan po natin. So, uh, next time po, pag-aabangan ang susunod na video. Kung kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe po. Click subscription below. And also, click the bell below po para din po manotify po kayo uh, next time na gagawa ko ng video. And what's this video? Bye-bye! Have a blessed day!